Hello guys, good afternoon. Mag-open na naman tayo ng unboxing. Unboxing, lagi unboxing. Ko ay laging laging Lazada again. Ito guys ay kahalaga lang ng mura-mura lang guys, 114. Alam mo guys kung ano to. Ito ay yung cover ng saing. Kasi malakas ang ano dito, saing. Pag malakas ang ano. Dalawang order ko eh. Next naman. Ito ay ginagamit ko sa para sa apoy guys. Sa apoy. Hi! Okay guys, thank you very much. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye.